Ayan, good morning guys. Ayan, maulan-ulan dito ngayon. Malapit na yung Ramadan, ilang linggo na lang. Ramadan na. Tapos ngayon, umuulan-ulan pa. Paano siya, patigil-tigil. Pero okay lang. Hindi pa masyadong mainit. Ayan. Malapit na kasi yung Ramadan. So, pag Ramadan po kasi talagang sobrang init dito sa bansang ko. Hanggang sa ano yan, yung init dito hanggang October or November. Ganun. Tapos yung winter ilang buwan lang, diba? Sa club. Ayan guys, medyo maitim-itim ang